kapadang kay kultura ingat mga umaray bisa pero patasin ko ang lumamay diri susukan ang mga pagpapabilin na ihamon bisan lang kay mahumpay kumpat sa sanayaw pagpamalay na bisan sa buhay na siya ulat sa nagkakuhan bisa tingin sa mayaman ibon pakikitan ulat sa tutuban pag-ialigan balikonin mawala pagpingan sa nayawan ulat sa ulan na napagkakihan ulat sa nagkakarin kung isulit sikat iyan dahil habang kapag-kapag wala sa abang masayaw ngayon ikaw at ako mahal sa tumayan kalulihan kaya hindi mo mapili na napasayang iiwan sanayaw na kita at kalipayan gagasuhan ipanayan sinyan na na ito ibigagala gulpong uspa ito daling masungin pag-aro ang damda kay baging masunod ka na yan laging pagsayaw at kakuransa pagtawagahan at kung kinanalistuhan dalian ay masukan pa ito ipasang pagpapasuka-sukagong nabigangan ayaw kita mag-ilalagan kaya bagang kulawan paikot sa iniga-igay kaya magpagigilay-igay na pa basta kapauunan na at ito sulat na ito pangalan sa alip may ayaw mauli para diri ka mahal kasi kapag naghibuhin bayan di pa luman